karon part 2 ni siya sa lens and forms na. So, general formula jud ito is kani. Diba, ganina, gipakita na ako na ganina. Ay, dili. I mean, last video. So, kasama siya. Sa ilo mo kanina. So, natay ginatawag na para makuha ang distance sa point o sa line. No? So, pasabutan eh. Example, natay point. Yan, natay line. Distance. Sa distance. So, ganyan siya pag-illustrate na na-line rin no, example natay line rin natay point rin unsay distance na unsay pagkuha na distance na niya formula ng distance unsay distance formula na d is equals to absolute value of a x or ax sub 1 plus b y sub 1 plus c absolute value mo, diba? Over square root of a squared plus b squared. Wala siya formula na. Dapat ko isa nga i-introduce sa inyo ha. Kapag saan na ito pagpangita kung ang ato sa kung distance na kung ato ang pinapangita kay sa ato ang angle sa ato ang duha ka line which kung akong kita pasabot is perpendicular siya so perpendicular na siya so ini nga siya forma so unsa pagkuha sa theta or angle. So, sa pagkuha na formula na is tan theta is equal to slope 2 minus slope 1 over 1 minus m2 or slope 2 times slope 1. Nga na siya formula. So, na ako yung mga example dito or mga problems na ito na i-solve garon. So, next. So, determine the distance between the point negative 1, 2, and 2 and the line 3x over a plus 4y over b minus 7 over c is equals to 0. So, saan siya pag-solve? So, sa'yo na kayo. So, solution. So, D, gamitin ito ng distance na itong point. Ano siya? Distance between point and line. So, ganito gamitin itong absolute value of a x sub 1 plus b y sub 1 plus c square root of a squared plus b squared. So substitute lang na to ax na to a na to kay 3 a man na to nito a na to ang x is negative 1 so times na to negative 1 plus times na ito nag 2 so y man daw so 2 plus c which is negative 7 so instead of positive or pass negative ito lang is equals to 0 right wala na ito dili na ito mag-equals to 0 para lang so absolute value na siya no
over square root of a, which is 3 squared, plus b is equals to 4 squared. Yeah, simplify. Answer na is, calculator na ito dito. So, answer na is 2 over 5 or 0.4 units. Kasi, ano siya ang distance between the point and the line. Ano siya? So, next, no? Determine the angles, the line. So, muna time, gamitin na to. Naka-answer na siya. Naka-perpendicular. So, summer siya. So, diba, itong formula is tan theta is equals to m sub 2 or slope 2 minus slope 1 over 1 plus m or slope 1 times slope 2. So, solution, substitute lang na to, no? So, dili ko lang determine the angle between the lines y. Sorry guys. So, problem dan y is equals to negative 3x 3 over 4x plus 1 and y is equals to 2x minus 3. So, mga ito, determine the angle between the lines. Meaning, nakaana na siya, no? Ana na siya. So, wata na kanina gamitin ng formula. Right? So, mahulog na siya og tan theta is equals to m2. So, as you can see, nakaana naman siya katong tawag ito slope interception form kani. So, which is identified ni siya as m, diba? Ya kani b. So, m ang matagalangan 3. So, m sub 1 na to ni, m sub 2 na to ni. So, bali negative 3 over 4 minus kani 2 baliktad. Sorry guys. So, baliktad na siya. So, m sub 1 na to is kani, m sub 2 na to is kani 2 minus kani m sub 1 na to na negative 3 over 4 over 1 plus 2 times negative 3 4 is equals to tan is equals to tan theta is equals to, calculator na to, 2 minus 3 negative 3 4 na diretso na to na at ang babawasan na is naman. So, bawasan na ay so 2 minus negative 3 over 4, diba? I-divide na to na siya sa 1 plus 2 times
negative 3 over 4. So, answer na is negative 11 number 2. Tangent, yun sa na siya lang. Angle, so, tangent, inverse na natin na. Negative 11. Ay, diba, tama. Lagi tama. So, over 2. So, answer 79 point point 69 angle. Ano ang answer? Ano siya answer? So, next. So, find the angle between the lines. So, magyapon siya. Magyapon siya. So, 2x y. So, first solution. Ato sa lang ibuhaton o katong slope-interception form. So, saan man, ibalin lang ng y. No? So, bali 3y is equals to 2x plus 4. Divide both side by 3. Cancel out. Kaya para y na lang nabilin. So, 2 over 3 plus 4 over 3. Kaya sa isa kay bali na to ng 5y. So bali negative 5y, kaya mabalin mo siya. So negative 5y divide na to ng 5 equals 4x minus 2 So, cancel out. Our short y is equals to negative 4 over 5 x negative positive 10. So, m na itong gamiton. Kamira. So, natin slope 1, slope 2. So, bali pwede na ito gamiton tan theta is equals to m 1 over 1 plus m1 2 tan. So, pwede na ito ni diretso na lang na ito, no? So, calculator. So, theta i-substitute na ito. Theta is equals to inverse tan so 2/3 dili, kani 4 over 5 minus 2 over 3 over 1 plus 4 over 8. Dating ni guys ha. Ay, kalimutan ako. Yan. Times 4 over 3. Dili na. 2 over 3. 2/3. So, mahulog na siya. Sinata na siya. Inverse tan. So, negative 4 over 8 minus m sub 1 na to kay 2/3 over 1 plus negative times
Ilan na siya? 6 70 72 72.85. Tanggal. Ano sir? Ano siya guys? So, mora to guys. Mora tong part 2 no. So, nasabtanin niya. Joke. Ako lang yun sana add no, na ako lang i-insun na dapat ito-practice ng good mo no. So, na ako i-ihatag na problem sad. Pwede nyo practice-practicean. Duwara na ikabuot mo.